amigo Bugset, alas 6:15 ng gabi. Nandito na tayo sa pier ng Matnog. Kadalaman na natin. Kababala natin sa M12, Piri Pascat. Sabado, October 1 na. 2022. Belated happy birthday, Sabo San Robert. Ayan yung M12 na Pascat. Bawa ng ating mga pasahero ng Kabugsit. Dahil yung mga barko dito may Kabugsit. Marami dito yung Santa Clara. Northbound tayo mag-visit, galing na lang Liti Samar. Wala na ng Phoenix Pasay Turbina. Shout out sa mga taga Piri Pascat M12. Si Mr. Doliano naman ako mo, titira namin Kabugsit. Ako ay matutulog naman. Kabugsit na tayo. Magandang gabi sa inyo lahat, mga amiga-amigo Kabugsit.